unknown. Hello mga beauties! Welcome back to my channel, and for today's video, gagawa ko ng super daling makeup for beginners. Step-by-step makeup to dun sa mga baguhan pa lang sa pagme-makeup. So nakapag-moisturizer na ako, mag-start ako sa foundation. Ang gagamitin ko is BTLA Liquid Matte Foundation. So gagamit ako ng sponge. Medyo basa-basa siya para kapit na kapit yung makeup, okay? So, ang shade pala nito ay butterscotch. Okay. Parang manipis lang tong foundation na to. Oh. Papansin ko parang medyo nahihirapan. Ang bilis nitong mag-set. So, dapat pala mabilis kang mag-blend. Super bilis. Hindi kagaya ng iba na medyo matagal mo siya na pwedeng i-blend. Itong foundation na to, ang bilis niya mag-set. So, dapat mabilis din yung pagbe-blend mo sa kanya. Pag bibili kayo ng sponge, make sure na pino siya kasi kapag malalaki yung butas ng sponge, a-absorb niya lahat ng foundation. So, parang wala ka rin malalagay sa mukha. So, sa pangkilay ko, ang gagamitin ko is gel na pangkilay. Yung Lustrous ni Lustrous ng BYS. Alam nyo ba? Ang original price nito is 449. Pero, nabili ko to ng 50%. So, 200 plus na lang to. 220. Yan. So, first time ko itong itatry. So, ayan yung itsura niya. At meron siya kasamang brush na rin. So, ang shade nito is natural brown. So, ito yung brush na gagamitin ko. Wow! Super natural lang din to, oh. So, medyo madiin pala yung pag-a-apply mo sa kanya. Wow, ang ganda nitong gel, ano na to ha, pangkilay. Perfect to sa beginner kasi hindi mo na kailangan masyado pang mag-blend. Magbe-blend na siya ng sarili niya. And then, ibabrush ko lang yan. Ayan. Ganda. Uy, ang ganda ng pangkilay na to. Ganda. Super. So, magko-concealer na lang ako sa mata ko to prime my eyes. Ito yung gagamitin ko. BYS Concealer. This is what... This is 100. Ayan. This is 199 pesos. Ito yung light shade. So, konting-konti lang. Grabe, ang konti lang nung nilagay ko. Pero, ang dami na niya. For my eyeshadow, gagamitin ko is Maybelline The Mini Palette 5th Avenue Sunset. So, wala pong blending na magaganap ngayon. Dalawang shade lang yung gagamitin ko. So, ito naman yung shade na una kong gagamitin. Yan lang. Para lang maset yung concealer natin. Yun lang yung purpose ng shade na to. Ito naman, ito yung gagamitin kong shade. This one. So, as in, ito lang talaga yung gagamitin ko. Kasi for beginners, diba? So, wala na kayong blending na gagawin. Ganyan lang. Just make sure na na-prime nyo talaga yung eyes nyo para kapit na kapit yung eyeshadow. Tsaka para long-lasting siya. Yan. So, okay na ang ating mata. So, mag-curl lang ako ng lashes kong super liit. Super ikli lang pala. Yan. Okay lang yan. May mascara naman guys eh. For my mascara, gamitin ko is Nichido Length and Curl Mascara. Gusto ko tong mascara gusto ko tong mascara na to kasi manipis lang to, tsaka yung talagang kuhang-kuha niya yung lashes. So, maglalagay lang ako ng powder para lang iset yung mukha natin. Para ganyan lang siya. Para yung, ano ba,
parang setting powder na din. So, gagamit ako ng Maybelline New York. So, any powder or pressed powder, pwede naman yun. Para lang, hindi siya ganun ka-shiny yung dating niya. For my blush on, gagamitin ko tong Shawill. Yan. Murang-mura lang to, guys. At itong shade na to yung gagamitin ko. Dito lang sa gilid. Para lang mag-contour lang tayo na very, very light. Yan. So, yung stroke mo lang, pataas lang na ganun, guys. O, diba? Dali lang yan. Make sure yung brush na ginagamit nyo is medyo flatten yung dulo. Pero hindi naman ganun ka-flat. Parang medyo pabilog pa rin. Para mabilis lang yung application. So, sa ilalim naman dito sa jawline, kung gusto nyong ma-emphasize yung jaw nyo dito, yan. Tapos dito sa baba. Just make sure lang na parang natural lang talaga yung paglalagay, hindi super kapal. Yung parang nagbe-blend lang talaga sa skin. For my contour sa ilong, ito pa rin yung gagamitin ko. Ito. Okay. So, gagamit lang ako ng maliit na brush na flat. Tapos, ilaline ko lang yan dito sa nose. Sa contour, susundan niyo yung line nitong kilay niyo dito. Ganyan. Para natural lang siya. So, yan na. May instant nose lift na tayo. So, sa blush on, gusto ko pa lagyan ng konting ito lang. As in, konting-konti lang. Para lang magkakulay yung blush natin ganyan. Ayan. As in, super konti. For my highlighter, ang gagamitin ko is Nichido Holographic Illuminator. Okay, so ito yung gagamitin kong brush. 4 na shades to, pero mahilig akong mag-combine. So, bilugin na lang natin. Bilug-bilugin. Okay. Konting-konti lang para nice lang yung look. Guys, nag-stop yung camera ko. Hindi ko alam. Anyway, ito yung ginamit kong brush na maliit lang. Nag-contour ako dito konti. Ayan. At saka dito. At saka dito. Ayan. So, maganda talaga tong highlighter na to. Kasi kahit medyo makapal yung lagay mo, hindi siya yung talagang ganun na makinang na makinang. Super natural pa rin yung look niya. Parang glowy lang talaga yung effect niya. Ayan. Ganda. Ang ganda nitong highlighter na to ng Nichido. For my lip liner, ang gagamitin ko is Perfect Precision ng LA Girl. Yan. Medyo pricey to, 240 pesos. So, ang shade nito ay Cafe. Cafe shade. Gusto kong mag-concealer sa lips ng very, very light lang. Bigyan ko siya ng concealer para maganda yung, para flawless siya. Maganda siyang lagyan ng lip liner. So, para lang ako nag-outline ng lips ko. Ayan. Oh. Ang ganda. Parang mala J-Lo lang yung yung effect niya, oh. For my lipstick, ang gagamitin ko is itong REVLON. Itong Bare Affair, nagamit ko na to sa previous vlog ko. Pero ito kasi yung feeling ko nababagay talaga eh.
ganda nito. Parang glossy yung effect niya. This is REVLON Super Lustrous Lipstick Cream. So, cream yung effect niya. Pakita ko sa inyo. Glossy talaga siya. At saka para siyang may moisturizer na rin. Tsaka maganda siya sa lips. Parang hindi siya nakaka-dry din. Gusto ko lang lagyan guys ng konting concealer dito lang. Para perfect lang talaga yung look natin. So mga beauties, ito na nga ang final look natin for today. Ayan, sobrang dali lang to. In fact, hindi nga ako nag-eyeliner dyan at hindi din ako nag-blend sa mata ko. Isang shade lang yung ginamit ko. Ang ganda ng foundation, super lightweight and matte nga yung foundation niya eh. Ayan, maganda rin pala yung foundation ng BTLA. Super sulit lahat ng ginamit kong products kasi ang ganda lahat. Yung kilay, super natural niya. Ayan, ang ganda din nung effect niya. Parang talagang in-enhance lang niya yung kilay ko. Thank you everyone for watching and kung di pa kayo nakaka-subscribe, please make sure to like and subscribe my channel before ending this video for more tutorials and beauty reviews. And please click the bell notification below para ma-notify kayo kung meron ako mga bagong videos. Thank you again for watching guys. This is Queen Elise. Bye beauties!